Ano ba yung JDK or Java Development Kit? Ito yung ginagamit sa pag-develop ng Java applications para makapag-compile tayo. Once nakapag-compile na tayo, ang source code or source file na ginawa natin ay magiging isang bytecode. Ang bytecode na yon ay kailangan mag-run sa isang JVM or Java Virtual Machine na kasama na rin sa JDK na ida-download natin. Para makapag-download ng JDK, punta tayo sa jdk.java.net/11. Itong /11 na to, ito yung version ng Java na gagamitin natin. Under nito, mababasa ninyo, ito yung open source build ng Java, which means ito yung free version. Meron din tayong commercial build ng JDK na available sa Oracle website. Na-explain ko na rin yun sa last video ng commercial builds. Ito yung mga may updates from Oracle na kailangan mo magbayad. At ang target nila dito is yung business na gusto ng updates. At punta na tayo sa downloads. Meron tayo dito ng tatlo na available for Linux, Mac, and Windows. I'm using Windows 64-bit. And I think lahat din naman kayo, or majority sa inyo ang gamit din ay Windows. Hindi ko na i-demonstrate kung paano mag-install at mag-program sa Linux and Mac OS dahil wala ako ng mga yon. Click na natin yung download and save. Ngayon nagta-download ng ating JDK. Ipapost muna natin yung video. Proceed tayo maya-maya after ma-download. Habang nagda-download tayo, may gusto muna sana akong ipabago sa settings ng ating Windows. Ang mga known file types tulad ng JPG, MP4, TXT, etc. ay naka-hide by default sa ating operating system. For example, ang file na ito, isa itong image file na ang file name daw ay Andy. Pag hinover natin to, isa itong JPG file. And another file pa, meron tayong masasa na ang file name at isa daw itong MP4 file. Pero dito sa file name, hindi natin makita, kailangan natin i-hover. Gusto natin maging visible yung mga extension names na yun. Para kapag nagko-code na tayo, ma-differentiate natin kung alin ba yung source code or yung source file at yung bytecode. Para gawin ito, punta tayo sa ating control panel. Control panel. And hindi na natin mapakita dito, nasa taas yung result. I-open natin control panel. And then, click yung Appearance and Personalization. At dito, meron tayong File Explorer Options. At i-click ang View. And, hanapin ang Hide Extensions for Known File Types. I-uncheck natin yun. Click Apply. And then, OK. Balik na tayo sa ating File Explorer. Dito, makikita nyo na yung extension name na meron tayo. At ang file name namin is andy.jpg. At ito naman ay masasa.mp4. Natapos na natin i-download ang JDK. At isa daw itong zip file. Possible na iba yung ma-download ninyo. Depende kung ano yung magiging available sa link na pinuntahan natin na jdk.java.net/11. Pero konti lang mga difference yan. Pwede din yung mag-executable file. Pero sa case na to, ang binigay sa atin ay isang zip file. Extract na natin yun. Right-click. Then extract all. Built-in na yung extractor na zip sa Windows.
So, di na natin kailangan ng applications para mag-extract. Yung kung nang tignan yung socket file, okay lang naman yan. Then, extract. Mabalik tayo after ma-extract yung file. Nakapag-extract na tayo, ang folder na to, pwede na natin siyang i-move or ilipat kung saan man natin gusto. After natin gawin yun, i-open natin. And then dito, meron tayo isang folder na JDK-11 at pasok tayo sa bin. Kailangan natin makuha yung path ng directory na ito. Punta tayo sa taas, sa address bar, at i-copy ang path, right-click, then copy. Gagamitin natin to para ilagay sa environment variables. Punta tayo sa search natin, sa start menu, at i-search ang environment variables. Click natin to, itong result na to, at dito, meron tayong environment variables at meron tayong dalawa. Ang isa ay para sa naka-login, which is ako. Siyempre, sa inyo meron din kayong para sa inyo. And meron tayong system variables. Ang i-edit natin ay itong system variables. Hanapin natin yung path at i-click ang edit at mag-add tayo ng bago. Click natin yung new, then i-paste natin yung kinopy natin kanina at i-click ang OK. Click ulit natin yung OK dito at OK ulit. I-test na natin kung gumagana ba yung JDK natin at kung tama ba yung ginawa natin sa settings. Punta tayo sa ating command prompt. Open natin command prompt sa start menu. Then i-launch ang command prompt. Mula dito, i-type ang Java, then enter. Pag may nakita kayong result, means okay yung ginawa natin, walang problem, pwede na tayo mag-code. Try ulit natin isa pang command, yung Java. And okay ulit to, wala tayong problema, pwede na tayong mag-program. Pero by the way, kung yung folder na to, inilipat ninyo sa ibang directory ulit, kailangan ulit natin baguhin yung environment variables. Para mabago yun, launch ulit natin environment variables. Then environment variables. At dito meron tayong edit. At ito yung huli natin in-add, which is yung JDK nga natin. Edit lang natin to at i-paste natin dito yung bagong directory na pinaglipatan natin. And i-press yung OK. OK ulit. At OK pa. At yun na yun guys. Sa next video, ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-program o yung pinaka-first program natin sa course na to. Thank you sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang aking mga tutorials, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-click ang Get Notified para every time na may upload tayong videos ay ma-notify tayo. Huwag din natin kalimutang dumaan sa ating Facebook page, facebook.com/conjuries at i-like